welcome to my channel again. And for today's vlog, andito ako ngayon sa loob ng car ng aking friendie na si Geraldine. Ayan, kasi sasamahan niya ako papunta sa computer shop kasi nag-empty yung laptop ko. Sa katangahan kong hindi ko nadala yung charger, hindi ko matapos-tapos yung gagawin ko kasi kailangan ko mag-apply ng panibagong Canada visa or yung temporary residence visa kasi nag-expire na yung visa ko last year. And then uuwi ako by soon. Tapos uuwi ako walang visa, hindi ako makakauwi pag wala akong visa kasi hindi ako makakabalik dito. So kailangan ko yun guys. So tara, samahan niyo ako kung saan ako pupunta na shop. Yun, doon sa Chinese shop na suki namin. Doon ako. Siya magpapa ano pa. It's not Chinese, it's Korean. Ano ba yun? Korean? Yes. Korean? Ay, Korean pala yun. So, Chinese ako ng Chinese. Oh, Korean pala yun. Kaya pala, okay. So, ayun guys, punta kami dun sa Korean na Korean na computer shop. So, tara, let's go guys. Si Geraldine ang magda-drive ngayon. Pag na-drive niya ako, may driver ako ngayon. Kaloka, napilitan lang to. Ang lamig kasi umuulan pa siya. Tapos, ay kailangan ko ng tulong niya kasi minsan hindi ko alam mo naman minsan katangahan, hindi mo makita yung mga pinaglalagay mo dun sa So kailangan mo nang magko-coach sa'yo. Yun. So let's go guys. Tara! Traffic. Hi lady driver. Say hello to the sa mga fans. Hello sa mga avid followers. Ayan. So, keep on watching her ayan. vlog. Hi, Lucky ayan. girl today. Yeah, very lucky. Sobrang lucky talaga. Nag-park na kami, ang lapit lang. Ang lapit lang naman. Ayan o. Ayan, tabi lang ng LCBO. Park kami dyan. Maulan-ulan kasi ngayon guys. Dito kami magpa-park, tapos lalakarin pa namin ng konti. 2 minutes na lakad. Yan na yung new frills. Diyan kami bumibili ng mga groceries. Dapat pala minsan mag-grocery tayo dyan. Tapos i-vlog natin, diba? Ayan. Saan tayo magpa-park nito? Saan tayo magpa-park? Ang dami namang mga nag-grocery shopping ngayon. Marami silang pera. Dito tayo sa Ayan. So magaling na siyang mag-park ngayon. Hindi Yes, hindi nakagaya nung first time. Oh my God, don't video me while I'm talking. Okay. Bakit? Para malaman nila na magaling ka na. Ayan. Diba? Ginandahan ang pag-park. Not yet, Diba? Pasok ko sa linya. Tingnan natin. Ayan. Diba? Sino magsasabing nabungko niya yung car niya nung first niyang kuha to? Diba? Andyan pa rin yung souvenir. Tingnan niya natin sa labas yung souvenir. Grabe siya. Ayan yung souvenir niya guys. Diba? So ayan, nakapaglakad tuloy kami. Tamo, sa maulan na panahon pa, tumaiming. Ba't naman kasi hindi nadala yung charger? Sa dami nang pwedeng makalimutan. Yun pa. Minsan talaga yung katangahan natin. Alam nyo na. May Alzheimer's na din yata ako. Na nahawa na kay lola ko. Ay naku Lord.
Ayan, so, dito na kami sa loob. Ayan. Ay, listay pa niyo iyang i-activate. Ayan, okay, so, ayan. Hi guys! So, ayan, andito na kami ngayon sa apartment ni Geil, ang aking friend. Ayan, dito muna kami kasi mamaya meron naman kaming dinner sa birthday ng aming friend na si Maricel. So, for now, stay muna kami dito. And then, kasi yung ano ko kanina pala, hindi ko na naman natapos. Anyway, tatapusin ko na lang siya sa laptop ko o pagbalik ko dun sa work ko kasi nandun yung charger ko. So, that's it for today, guys. And thank you for watching my video for today. And hope you like my video. So, please do click like and subscribe if you haven't subscribed yet to my channel. And hit the bell notification for more video updates. Thank you so much, guys. Bye!